Yon, good morning. So tinanghali na tayo. So for today's video, aakit tayo ng bundok, Mount Maynoba Cayabu. So nandito na kami sa may barangay San Andres. Wow, ang ganda na sea of clouds, oh. Ayun, oh, sea of clouds. So papunta na kami ngayon sa jump off ng barangay Cayabu. At akitin kasi namin Maynoba Cayabu. Tapos 8 Waterfalls yung tawagin na Mount Maynoba Circuit. So yun, pababa na kami, papunta na kami ng jump off. Kaya mamaya na lang. So ayun, good morning. Dito na tayo sa may barangay Cayabu. Unahin namin bundok is Cayabu. After ng Cayabu, may Mount Maynoba. Tapos ikutin namin yung 8 Waterfalls. So ayun, hinihintay lang natin si Kuya guys. Hinihintay natin si Kuya Joseph. Kinukuha lang doon niya yung bag niya. Then mag-start na tayo mag-trek. Ang oras ngayon is 7 AM na. So hindi na namin maabutan yung sea of clouds, pero okay lang kasi highway naman kami, kasi para pagdating namin doon sa summit wala ng tao, para konti na lang para pag nakapagpa-picture yun. So mamaya na lang. See ya. So yun, kuya, ilang minutes bago tayo makarating ng Mount Maynoba? Cayabu. Sorry, Cayabu. Ilang minutes pa? Mga 5 or 10. Wala, pero malapit na. Okay, malapit na kami. Doon na pala yung summit ng Cayabu. So nag-start kami trekking 7 AM. Then pagdating mo siguro mga 2 minutes ka lang maglalakad ng patag. After ng 2 minutes puro assault na. Ngayon anong oras na? Sa 7 AM ngayon, ang oras na is 7:36. So more or less 40 minutes din kami akyatan ng assault. Nakakapagod ngayon lang kami nakaranas ng patag ulit. Ningal pa ako. Pero ang ganda ng view dito is overlooking, tsaka mahangin. Hindi katulad sa ibang mountain, wala kang masagap na hangin. Dito lakas ng hangin, no? So mamaya update ko na lang kayo kapag nasa summit na kami. Bye bye. So, another assault na naman. Pakuha tayo dyan, wait lang. Ayan, itong inakit namin papunta ng summit ng Cayabu. Ayun, assault. Siguro mga 20 minutes sakyatan. So magpapapicture muna kami.
Yo! So andito na kami sa Mount Cayabu Summit. 1 hour din nilakad namin simula jump off dito. Humingal ako. Grabe, puro assault yung nangyari papunta dito. Tapos magpapahinga muna kami dito. Tapos magluluto muna kami ng kahit ano lang. Ayun, ito nasira. Mount Cayabu Summit. So malamig naman dito at saka makakapagluto kayo. So kakain muna kami, tas after to next destination namin sa Maynoba na. Ayun, bye bye. Sa bundok ang sarap ng pancit canton. Pero di ko talaga yung pancit canton, di ba? Di na ako bumibili ng ganito. Kahit kapag nag-grocery tayo. Tutuwing ano yun? Yung parang no choice ka kasi na sa bundok ko, huwag ka mag-inat eh. Masarap yung pangkaan. Hindi kasi hindi talaga hindi na masarap yung pancit canton. Hindi tulad ng dati, di ba? Dati nakakadalawa pa ako ng ganun. Oy, pancit canton, baka naman. Yaki ni. Baka naman. Baka naman. Hello, so ngayon next station namin ngayon, papunta na kami Mount Maynoba. Tapos lang namin kumain, tapos nakapagpahinga na rin kami. Ilang oras kuya? 1 hour no? 1 hour siguro no? Estimated time 1 hour, depende sa pacing namin kung ano kasi kami makakarating sa Maynoba. Kaya naman doon ng 1 oras, depende pa rin nga sa pacing namin, diba? So kung makapansin nyo, 200 dito, pumunta kami, Kayuba kami. Ito yung trail, dito kami lumabas. Kung hindi na kayo dadaan ng Mount Kayuba, ito yung shortcut papuntang Mount Maynoba. Yan. So ito yun, kung makikita nyo, ito yung trail na yung packet ng papuntang Mount Maynoba. Mount Cayabu tsaka Mount Maynoba, pinagsamang daan. Yan. Isa ano lang pagpapunta ng Maynoba. Ito yun. Cayabu pala, Cayabu. Cayabu, ayan, ito yun. Sorry. Ayan, yan, papunta. Ito na yung papuntang summit ng Mount Maynoba. Yun. Tapos ito, unang assault ng Maynoba. Ayan, papuntang summit. So, pagdating kasi sa Mount Maynoba daw, open trail na daw doon. Wala nang masisilungan. Kaya makikita nyo sa video ko, sobrang init na. Pero alas 9 pa lang naman ng umaga. Ang ganda ng view. Yun. So later na lang ulit, update ko kayo kapag nandun na kami, or magpapahinga muna kami. Bye bye. So ayun, makikita nyo, ito si Kuya Guide, Kuya Joseph, or tawagin nyo Osep. Ito yung papuntang Mount Maynoba sa summit. Ayan, assault. Nagsimula kami dito. Ayan. Papunta doon. Kaya puro may tali na. Lalo na siguro kung hindi mainit at tag-ulan, sobrang hirap siguro ng trail dito. Yung minor mo magiging major kasi tingnan mo naman, madulas yung daan siguro. Yan, buti na lang summer ngayon. Ayun. So final assault papuntang Mount Maynoba. Ito na. Kung makikita nyo, sobrang trick. So ngayon, hindi ako nandito, nagpapahinga ako. Inalalayan ko ni Bitigo kasi
nararamdaman ko na parang pupuligatin na ako. Kaya dinadahan-dahan ko na lang yung paglalakad ko. Kasi mahirap na. May pababa pa kami pupuntahan. So ayun, nakarating na kami sa Maynoba Summit. Ayan, kung makikita nyo, ang ganda ng view dito. 360. Hindi pala 360, overlooking lang pala. Ayan. Woo! Nakapagod. So yan, ganda. Woo! Last peak na to na kuya. Ito yung last peak ng Maynoba. After nito pupunta na kami sa may falls. Papahinga lang kami ng konti. Tapos after nito puro pa ano na to, pababa na to. Kasi ang init na rin eh. Hindi na rin kami magtatagal. Anong oras na rin is 10:40, 10:50 na in the morning ngayon. Lakas ng hangin. Pahinga lang kami dito. Tapos after nito diretso na kami doon sa falls. Bye bye. Kukuha lang tubig, oops. Yan si sir, kukuha ng tubig. Water sold. Oo na, si sir, may inuman na. Yan o. Oh, nakakuha na. Lamig ng tubig. Lamig ano? Ang lamig. So yun, nakakuha na kami yung tubig. Nag-refill lang kami kasi ubos na yung tubig namin. Malayo yung kuha ng tubig dito kung mag-i-start kayo sa Mount Cayabu papuntang Mount Maynoba. So after pa ng Mount Maynoba pababa, dito lang kayo makakuha ng water source. Lalo na kapag mag-overnight kayo, wala kayong makapapagkunan na tubig doon sa summit or sa campsite ng Mount Maynoba. Dapat magdala na kayo ng tubig nyo kasi napakalayo ng kuha ng tubig. So dito na kami sa last sa falls, yung pangwalong falls. Kung makikita nyo sa video ko kanina, puro mga highlights na yun ang pinakita ko. Hindi lahat ng mga falls is napakita ko doon. 1, 4, 7, tsaka 8. Yung 2 and 3 kasi hindi na namin pinuntahan kasi mahina daw yung tubig. So dito na kami maliligo ngayon sa panguling falls. Tapos after nito like na kami ulit sa sa jump off para mag wash up. So yun lang, mamaya na lang. Bye bye.
So yun, kakatapos lang namin mag-wash up. Ngayon naka-ready na kami, pauwi na kami. Then ang masasabi ko lang sa Mount Cayabu tsaka Mount Maynoba, mahirap siya kasi puro asot, but it's more experience and marami kang makuha, makuwang spot na mapipicturan doon papuntang along the trail of Mount Cayabu tsaka to Mount Maynoba. Yun lang. So susunod na paglalakbay natin. Bye bye.